Papawid mula sa Puerto Princesa City, Radyo Palawenyo. Ang tamang oras, alas 6 ng umaga. Narito ang pinakabago at may init na balita. Mga pinakahuling pangyayari at kaganapan sa syudad ng Puerto Princesa at lalawigan ng Palawan. Ito ang Radyo Palawenyo. Balitang Balita. Magandang umaga, Puerto Princesa. Magandang umaga, lalawigan ng Palawan. Araw po ngayon ng Lunes, May 4, 2020 at ito ang mga Balitang Balita. Balitang Balita. Ako ang makakasama sa paghahatid ng mga balita, Tangay, ROUEL, CARALIPIO. Headlines. Pinaghihinala ang COVID-19 patient mula sa urban barangay ng lungsod ng Puerto Princesa namatay kahapon ng hapon sa ospital. Headlines. Namatay sa Palawan at lungsod ng Puerto Princesa mula noong Marso, umabot na sa 18 katao na kinabibilangan ng mga suspect, probable at confirmed COVID-19 case ayon sa Department of Health ni Maropa. Headlines. Mayor Lucilo Beron umapila sa Department of Transportation na wag munang buksan ang Puerto Princesa Airport para sa regular na biyahe ng mga eroplano. Headlines. Grupo ng Mountaineers at 39 na mga estudyante mula sa Lyceum of the Philippines University na inabutan ng lockdown habang nasa OJT sa mga hotel sa Puerto Princesa, kabilang sa mga nakauwi noong Biyernes sa pamamagitan ng sweeper flight ng Cebu Pacific. Headlines. PCSD handa ng tumanggap ng online applications para sa permits at iba pang transaksyon sa pamamagitan ng Biodiversity Resources Access Information Network o BRAIN system. Headlines. 3,462 na mga empleyado mula sa 201 na mga kumpanya at negosyo sa Palawan at Puerto Princesa City ang nakinabang sa COVID-19 Adjustment Measures Program ng DOLE. Headlines. Consular Office ng Department of Foreign Affairs sa lungsod ng Puerto Princesa kabilang sa magbubukas na ngayong araw ng Lunes. Headlines. Nasa 5,300 pamilya ang nabahaginan ng relief assistance ng Apostolic Vicariate of Puerto Princesa sa panahon ng COVID-19 Enhanced Community Quarantine. Headlines. At dalaw at iba pang aktibidad sa Puerto Princesa City Jail suspendido pa rin bilang pagtalima sa mga alituntunin sa ilalim ng General Community Quarantine. Headlines. At ngayon dumako tayo sa detalye ng mga balita. Balitang Balita. Binawian ng buhay kahapon ng hapon ang isang pinaghihinalaang coronavirus disease o COVID-19 patient dito sa lungsod ng Puerto Princesa. Sa pahayag na inilabas kagabi ni City Information Officer Richard Ligad, ang namatay na suspect ay isang 53 anyos na lalaki na residente ng isang urban barangay sa lungsod ng Puerto Princesa. Ang namatay na pasyente ay sinugod at na-admit sa ospital noong May 1, Biyernes at kahapon ng alas 2 ng hapon ay binawian ito ng buhay. Mayroon naman ng chronic disease ang namatay na suspect COVID-19 patient. Ayon kay CIO Ligad, nakuna ng swab specimen ang namatay na pasyente at isa sa ilalim sa laboratory examination sa Kamaynilaan sa Research Institute for Tropical Medicine o kaya naman ay sa San Lazaro Hospital. Sa inilabas na report kagabi ng City Health Office, mayroong kasalukuyang 18 suspect case ng COVID-19 sa lungsod ng Puerto Princesa. Ang 18 kaso ay kinabibilangan ng 6 na naka-admit sa ospital, 5 na naka-home quarantine at 7 suspect COVID-19 patient na nasa quarantine facility ng pamahalang panlungsod. Kabilang din ang isang namatay na suspect case o PUI. Balitang Balita. Samantala, 18 katao na ang namatay sa mga munisipyo sa Palawan at dito sa lungsod ng Puerto Princesa na kabilang sa mga sinubaybayan ng mga health authorities bunsod ng coronavirus o COVID-19 pandemic mula noong buwan ng Marso. Sa COVID-19 tracker na inilabas kahapon ng Department of Health Center for Health Development ni Maropa, kabilang sa mga namatay sa Palawan at Puerto Princesa City, ang 15 mga suspect COVID-19 patients at 2 probable case. Ang pang-18 ay ang confirmed COVID-19 case na 63 years old na lalaking residente ng Barangay Tanabag dito sa Puerto Princesa City. Matatandaang sa inilabas namang resulta sa swab sample ng 18 katao na nakahalubilo ng confirmed COVID-19 case mula sa Tanabag ay pawang negatibo ang resulta ng ginawang pagsusuri. Sa buong Mimaropa region ay meron ng 70 namatay na kinabibilangan ng 3 confirmed COVID-19 patients, 7 probable at 6 na po na mga suspect. Pinakamarami ang nasawi sa Oriental Mindoro na mayroong 4 na po at 2.
Palawan kasamang Puerto Princesa City ay 18, Oriental Mindoro ay 9 at isa sa Marinduque. Walang naitalang namatay sa Romblon. Mayroon ng 24 na kumpirmadong COVID-19 case sa Mimaropa Region. Pinakamarami sa Oriental Mindoro kasama ang Calapan City na mayroong 10. Marinduque 6, Oriental Mindoro ay 5, Palawan kasamang Puerto Princesa City 2 at sa Romblon ay 1. Sa 24 na confirmed COVID case sa rehiyon, 15 ang nakarecover na, 3 ang namatay at naka-admit ang 6 o tigda-2 na confirmed case ang naka-admit sa mga ospital sa Oriental Mindoro, Occidental Mindoro at Marinduque. Hanggang kahapon sa COVID-19 tracker ng Mimaropa ay mayroong 67 na mga suspect COVID-19 patients sa Palawan at Puerto Princesa City kung saan 27 ang naka-admit sa ospital at 4 na po ang naka-quarantine. Sa Palawan at Puerto Princesa City, mayroon ng 108 na swab sample ang naisailalim sa laboratory examination kung saan ay 2 ang may positive result, 89 ang may negative result at 17 pa ang hinihintay ang resulta ng pagsusuri. Balitang Balita. Grupo ng mga mountaineers at 39 na mga estudyante mula sa Lyceum of the Philippines University na inabutan ng lockdown habang nag-OOGT sa mga hotel sa lungsod ng Puerto Princesa ang kabilang sa mga nakauwi sa kanilang lugar matapos maibiyahe noong ng hapon sa Kamaynilaan sa pamamagitan ng sweeper flight ng Cebu Pacific. Detalye ng ulat mula kay Catherine, Austria. Nakauwi na sa kanilang lugar ang 230 mga domestic tourists na stranded sa lungsod ng Puerto Princesa na mahigit isang buwan dahil sa pinatupad na enhanced community quarantine sa buong Luzon noong March 15 dahil sa banta ng COVID-19. Ang mga stranded na ito ay mula sa iba't ibang parte ng Luzon. Naibiyahe sila noong Biyernes ng hapon mula sa Puerto Princesa patungong Maynila sa pamamagitan ng super flight ng Cebu Pacific na inorganisa ng National Government Department of Tourism sa pakikipagtulungan ng Palawan Provincial Tourism Office at City Tourism Office. Ayon kay Puerto Princesa City Tourism Officer Aileen Cynthia Amurao, naging madali at matagumpay ang mga super flight dahil sa tulong ng DOT at ang maayos na kooperasyon ng provincial at city government. Kasama sa mga nakauwi sa super flight ay ang grupo ng mountaineers at 39 na estudyante mula sa Lyceum of the Philippines University na inabutan ng lockdown habang nag-OJT sa mga hotels sa Puerto Princesa. Sabi ni Donna Mir Mendoza, bagamat may takot na naramdaman ng hindi makabalik ng Maynila dahil sa lockdown, naging maayos naman ang kanyang pamamalagi sa Palawan at excited rin itong umuwi sa pamilya. Ang kanyang kasamahang OJT na si Jordan Larosa nahirapan sa sitwasyon ng ECQ. Nagpasalamat naman ito sa mga nagbigay ng relief goods. Si Win Calieja, isang mountaineer na dumating sa Puerto Princesa noong March 1, kasamang 12 iba pa para umakyat ng Mount Pantalingahan, ang pinakamataas sa bundok sa Palawan. Nagawa naman nilang akyatin ito pero inabutan sila ng ECQ kaya hindi agad nakauwi sa Maynila. Naging maayos daw ang kanyang pananatili sa probinsya dahil sinuportahan naman sila ng LGU. Maliban sa nakauwing mga domestic tourists noong Biyernes, meron pa rin naiwan na taga-Western Visayas at sabi ng City Tourism Office, hahanapan pa nila ng schedule ng mga ito para makabalik na rin sa kanilang probinsya. Catherine, Austria, Radyo, Paravenyo. Balitang Balita. Tumapila si Mayor Lucilo Bayron sa Department of Transportation o DOTR na i-reconsider ang planong pagbubukas ng Puerto Princesa International Airport ngayong umiiral ang General Community Quarantine dahil sa banta ng COVID-19. Ang apela ni Mayor Bayron ay nilalaman ng sulat nito kay DOTR Secretary Arthur Tugade matapos lumabas ang ulat at pahayag ng kalihim na isinasaalang-alang ngayon ng kagawaran ang gradual opening ng mga paliparan sa mga lugar na sakop ng GCQ. Ayon kay Secretary Tugade, dapat ay seryosong ikonsidera ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang option na ito upang matulungan na makarecover ang aviation industry na lubhang naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Sinabi ni Tugade na ang reopening ng airport sa mga GCQ areas sa commercial aviation operation ay pagsisimula na rin ng domestic tourism na lubos na naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Kabilang sa mga binanggit na airport na maaring buksan ang Puerto Princesa International Airport at maging ang paliparan sa Zamboanga, General Santos City, Laguindingan at iba pang lugar na maaring gamitin at kayang tumugon sa pangangailangan ng mga eroplano o ng mga airline companies. Sa sulat ni Mayor Bayron kay Secretary Tugade, sinabi nito na ang reopening ng commercial domestic flights sa Puerto Princesa City ay pointless
Dahil sa guidelines na inilabas ng Interagency Task Force sa GCQ areas ay hindi pa pinapayagan ng mga tourism players na makapag-resume ng operasyon. Kung mayroong darating na local at domestic tourists sa Port-au-Prince City, patanong na sinabi ni Mayor Beron kung saan ang mga ito matutulog, kakain at pupunta. Ipinaliwanag ni Byron na sa ngayon ay walang RT-PCR confirmatory test para sa COVID-19 ang lungsod ng Puerto Princesa. Isolated niya ang Palawan sa Maynila at mangangailangan pa ng 7 hanggang 10 araw upang makuha ang resulta ng laboratory examination mula sa Metro Manila. Sa ngayon, ang ospital ng Palawan na siyang tanging government hospital para sa COVID-19 na suspect patients ay inihahanda pa lang upang ma-accredit ng Department of Health na laboratory para sa COVID-19 test. Isa sa ilalim pa sa training at licensing ang mga tauhan ng ONP na gagawa ng pagsusuri. Balitang Balita. Samantala, posibilidad ng pagkakaroon ng hotline number para sa mga individual na nakakaranas ng depression sa lalawigan ng Palawan, hinihiling ng Sangguniang Panlalawigan sa Social Services Department ng Provincial Government. Detalye ng ulat mula kay Catherine, Austria. Hinihiling ng Sangguniang Panlalawigan sa Social Services Department ng Pamahalaang Panlalawigan ang posibilidad na pagkakaroon ng hotline number para sa mga individual na nangangailangan ngayon ng mental health assistance. Ayon kay Board Member David Francis Ponce de Leon na siyang hinihiling nitong sa pamamagitan ng isang resolusyon dahil sa kasalukuyang sitwasyon dahil sa COVID-19 pandemic. Posibleng mayroong mga individual ang nakakaranas ng depresyon, lalo at marami ang hindi nakapagtrabaho at nakauwi sa kanilang mga tahanan na sa ipinatupad na enhanced community quarantine. Ayon sa World Health Organization ng mga Pinoy na nagkaka-anxiety o nakakaranas ng pagkabalisa ay mailalarawan ng pagkadama ng nervyos o pag-alala ay yung nag-iisip kung saan sila kukuha ng kasunod na kakainin kasama ng future ng kanilang pamilya. Sinabi ng WHO na nakakabawas sa anxiety ang pagbabahagi ng kanilang karamdaman sa health experts. Batay sa tala ng WHO noong nakarang taon, nasa 800,000 katao ang kinikiti ng sariling buhay dahil sa kondisyon sa pag-iisip. Inirefer na sa Social Services Department ang naturang resolusyon. Catherine, Austria, Radyo Palawenyo. Balitang Balita. Magpapatuloy tayo sa mga balita pagkaraan ng ilang paalaala. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang paglalaro sa kasino ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magtakda ng oras at limitahan ang gasto sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline 521-0957 o bisitahin ang www.pagcor.ph/regulatory.php. Isang mensahe mula sa Pagcor. Keep it fun. Game responsibly. Ang coronaviruses ay mga pamilya ng mga virus na nagdudulot ng sakit mula sa karaniwang sipon na humahantong sa mas malubapang mga sakit tulad ng Middle East Respiratory Syndrome o MERS at Severe Acute Respiratory Syndrome o mas kilala sa tawag na SARS. Ang novel coronavirus ay panibagong uri ng coronavirus na hindi pa nakikita sa tao noon. Mayroon itong respiratory symptoms na lagnat, ubo, sipon, pag-iksi at hirap sa paghinga. Sa mga malubhang kaso ay maaari itong maging sanhi ng pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato at pagkamatay. Iwasan ang sakit na dulot ng coronavirus. Ugaling magugas lagi ng mga kamay gamit ang sabon o kaya gumamit ng alcohol-based hand rub. Iwasan ang close contact sa mga taong may sakit. Umiwas din sa contact sa mga hayop. Lumayo at takpan ng bibig at ilong gamit ang disposable tissue sa tuwing uubo o babahing at itapon ito sa saradong basurahan. Huwag dumura sa pampubliko at mataong lugar. Uminom ng maraming tubig at siguraduhing luto ang pagkain. Agarang kumonsulta sa health facility kung may sintomas ng ubo at sipon. Maging kalma at huwag magkalat ng maling informasyon na maaaring magdulot ng takot at pagpanik ng ibang tao. Tumulong upang maiwasan at pigilan ang paglaganap ng coronavirus. Ang pabatid na ito ay hatid sa inyo ng Pamahalaang Lungsod ng Puerto Princesa, City Health Office at ng City Information Office.
minsan pang pinatunayan ng Coral Bay Nickel Corporation na ang seryosong programa sa pangangalaga ng kapaligiran at tunay na pagtulong sa mga mamamayan higit pa sa sinasaad ng batas ay batayan ng responsableng pamumuhunan. Sa pag-aaral ng Foundation for Environmental Security and Sustainability, isang international organization na nagsasagawa ng masusing pag-aaral upang tugunan ang mga suliraning pangkapaligiran sa mundo. Kinilala ang Coral Bay Nickel Corporation bilang isang modelong kumpanya pagdating sa pagbibigay halaga sa mga mamamayan at kapaligiran. Coral Bay Nickel Corporation, tunay na nagmamalasakit sa mamamayan, kaagapay sa kaunlaran. Nanlalabo ba ang inyong mga mata at hirap magbasa? Well, magtungo sa Acevedo Optical Clinic. Acevedo Optical Clinic may kompleto at modernong refraction at optical laboratory. Subok at pinagkakatiwalaan ng mga Palawenyo. Acevedo Optical Clinic matatagpuan sa Bonoan Street, Puerto Princesa City, owned and managed by Dr. Romeo Acevedo. Acevedo Optical Clinic, there is always one in your neighborhood. See better, look better. Ang Acevedo Optical Clinic branch ay matatagpuan sa Tiansoy Go Road, tapat ng bus terminal, Barangay San Jose, Puerto Princesa City, under the management of Dr. Jerome Acevedo. 8 sa East 4 Radyo Palawenyo. 17:30 minuto makaraan ang alas 6 ng umaga. Radyo Palawenyo. Balitang Balita. Sa ating pagpapatuloy sa mga balita, nasa 5,300 mga pamilya ang nabahaginan ng relief assistance ng Apostolic Vicariate of Puerto Princesa sa panahon ng COVID-19 Enhanced Community Quarantine. Nakapagbahagi rin ng simbahang katoliko ng face mask at face shield sa mga frontliners sa lungsod ng Puerto Princesa. Detalye ng ulat mula kay Catherine, Austria. Kabuang 5,300 families ang nabahagian ng relief assistance ng Apostolic Vicariate of Puerto Princesa sa panahon ng COVID-19 Enhanced Community Quarantine. Bukod dito, nakapagbahagi rin ng simbahan ng 688 face shields, 438 face masks at merienda sa mga frontliners sa lungsod ng Puerto Princesa. Ayon kay Father Jasper Lahan, ang direktor ng Social Action Center ng AVPP, ito ay isang pinagsamang pagsisikap ng mga benepisyaryo at ilang mga sponsor mula sa mga pribadong establishmento. Ayon kay Abraham Sarmiento, 76 years old, isa sa mga benepisyaryo mula dito sa lungsod, maganda na nagkakatulungan ng gobyerno at simbahan, lalo na sa kasalukuyang panahon. Tinukup rin ng bikaryato ang 19 na mga stranded local tourists mula sa Metro Manila na nananatili sa Seminario de San Jose simula pa noong March 31. Ang Immaculate Conception Cathedral Parish bilang Mother Church ng Vicariate ay nagbigay din ng tulong sa mga taong naapektuhan ng COVID-19 sa pamamagitan ng pamamahagi ng ilan pang food packs at nagdaan din ng libreng sakay papunta at mula sa pamilyang bayan ng Puerto Princesa noong April 23 hanggang noong April 30. Catherine, Austria, Radyo Palawenyo. Balitang Balita. Umabot lang sa 3,462 na mga displaced sa formal workers mula sa 200 at isa na mga kumpanya at mga negosyo sa ilang munisipyo sa lalawigan ng Palawan at dito sa lungsod ng Puerto Princesa ang nakinabang sa COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP ng Department of Labor and Employment of DOLE. Sa inilabas na ulat ng DOLE Palawan, karamihan sa mga kumpanya na maagang nagsumite ng application at naging beneficiary ng CAMP ay mula dito sa lungsod ng Puerto Princesa. Sa mga munisipyo, mayroong mga kumpanya o negosyong naaprobahan ng aplikasyon para sa kanilang mga manggagawa na nawala ng kita sa pag-iral ng Enhanced Community Quarantine sa mga bayan ng Coron, Busuanga, El Nido, Taytay, Nara, Rojas, Brooks Point, Patarasa, San Vicente at Sopronio Española. Sa inilabas na talaan ng DOLE Palawan sa lungsod ng Puerto Princesa ay mayroong mapalad na 142 na kumpanya at negosyo na nakinabang ang kanilang empleyado sa CAMP.
Sa bayan ng Corona, mayroong 28 mga kumpanya o negosyo ang benepisyaryo. Sa El Nido ay 13 negosyo na apektado ng ECQ ang napabilang sa camp ang mga empleyado. Sa Nara ay mayroong 7 negosyo at sa Taytay ay mayroong 5 negosyo o kumpanya. Mayroon namang tig-isang kumpanya ang naaprubahan ng aplikasyon sa camp sa bayan ng Rojas, Batarasa, Brooks Point, Busuanga, Soprano Espanyol at San Vicente. Ang mga empleyado na nakinabang sa camp ay tumanggap ng cash subsidy o tumanggap ng one-time cash subsidy na 5,000 pesos na direktang ipinasok sa ATM account ng mga empleyado o kaya naman ay ipinadala sa pamamagitan ng Palawan Punshop Express pera padala. Sa 3,462 na empleyadong nakinabang sa camp sa Palawan ay katumbas ito ng 17,310,000 pesos. Ang camp ay programa ng pamahalaan sa ilalim ng DOLE upang matulungan ang mga manggagawa sa formal sector na nawalan ng kita dahil sa no work no pay policy o kaya naman ay nagbawas ng oras ang operasyon ng kanilang mga negosyong pinagtatrabahuan. Sa pahayag na inilabas ng DOLE Palawan, nagpaliwanag ang ahensya sa lahat ng hindi naabutan ng tulong na pinansyal na batid nito ang hinaing at sitwasyon ng mga apektadong manggagawa. Humihingi ang DOLE Palawan ng malawak na pangunawa ukol dito at sinabing naglaan sila ng panahon para maisama ang mga kumpanya sa mga makakatanggap ng tulong pinansyal. Kahit Sabado, Linggo at holidays umano'y pumasok ang mga kawani ng DOLE Palawan sa kagustuhan na lahat ng camp application sa buong Palawan ay mabayaran. Ngunit hindi sapat ang pondo ng DOLE na bayaran ang lahat ng camp application sa buong Pilipinas. Ayon sa DOLE Palawan, nakatali din lamang ang opisina sa kung ano ang kayang bayaran base sa pundong ibinaba mula sa national government. Kaugnay nito ay hinihikayat ng DOLE Palawan ang mga kumpanyang hindi napabilang sa camp na maaari pa ring magsumite ng aplikasyon sa programa ng Department of Finance na Small Business Wage Subsidy. Katuwang nito ang SSS at ang Bureau of Internal Revenue. Bisitahin lamang ang websites ng Bureau of Internal Revenue at maging ng SSS para sa karagdagang impormasyon. Ang deadline ng online application para sa naturang programa ay extended hanggang May 8. Balitang Balita. Samantala, PCSD handa nang tumanggap ng online applications para sa permits at iba pang transaksyon sa pamamagitan ng Biodiversity Resources Access Information Network o BRAIN system. Detalye ng ulat mula kay Catherine, Austria. Handa nang tumanggap ng online applications para sa permits at iba pang transaksyon sa pamamagitan ng Biodiversity Resources Access Information Network o BRAIN system ang Palawan Council for Sustainable Development o PCSD. Nabuo ang BRAIN sa pagtutulungan ng PCSDS, United States Agency for International Development o USAID, at ang United States Department of Interior. Ang operationalization ng BRAIN Systems online permitting platform ay suportado rin ng PCSD Resolution 20-716 o operationalization of the online permitting mechanism issued under Biodiversity Resource Access Information Network. Sakop ng sistema ng BRAIN ang aplikasyon ng siyam na permits online. Ito ang Wildlife Collector Permit, Wildlife Specialist Permit at Local Transport Permit. Alinsunod sa PCSD Administrative Order No. 5 at 12. Pati na rin ang Certificate of Registration, Specialist Permit at Transport Permit. Alinsunod naman sa PCSD Administrative Order No. 7. Nilayon din ang sistemang ito na mabawasan ng basurang papel at pagbutihin ng pagpapatupad ng mga functions ng PCSD. Sa mga nais na sa mga may mga katanungan at transaksyon, pumunta lamang sa pcsdbrain.com upang magparehistro. Catherine, Austria, Radyo Palawenyo. Balitang Balita. 24 na minuto makaraan ang alas 6 ng umaga. Ang pangunahing sintomas o palatandaan ng malaria ay lagnat, sakit ng ulo, panlalamig at matinding pagpapawis. Huwag antaying lumala. Kahit sinat lang ang nararamdaman, magpa-blood smear agad para malaman kung talagang may malaria. Malaria ay sugpuin. Para kontra malaria, magkabit. K. Gumamit ng kulambong LLIN o itinubog sa insecticide sa pagtulog gabi-gabi. B.
magpa-blood smear agad kahit may sinat lang kung nakatira o galing sa lugar na may malaria. T. Sumunod sa tama at maagang gamutan para sa mabilis na pagaling. Libre ito. Pumunta sa barangay microscopist o health center sa inyong lugar. Isang paalaala mula sa Philippine Shell Foundation Incorporated, Department of Health, Provincial Government of Palawan, City Government of Puerto Princesa, Kilusan Ligtas Malaria at nang himpilang ito. Andre Paras po sa Palawan Express. Pera padala, mura, mabilis, walang kuskus palungos. Sa Palawan Express. Andre Paras po sa Palawan Pawn Shop. Matatag, maasahan o pagkakatiwalaan. Ikaw ang number one sa Palawan Pawn Shop. Sa gabay ng Ama at sa inyong suporta, kami pa rin ay nandirito. Kapatid, kapuso, pati na kapamilya, at home ka dito sa Alala. Ahaha, Alala, ahaha, tara na dito sa Alala. Lahat ng kailangan nyo'y nandito. Kahit na taga-bayan ka man o taga-baryo, gamit pambahay man o pambukid ang hanap mo. Umulat bumagyo, ayos lang. Gamit pandagat ba, meron yan. Sa Alala Enterprise, meron yan. Kami bukas pa rin para sa inyo. Alala Enterprise, still strong and open to serve your needs. Ang Alala Mart ay matatagpuan sa Malbar Street malapit sa Puerto Princesa City Old Public Market. Radyo Palawenyo, Balitang Balita. 27 minuto makaraan ng alas 6 ng umaga sa ating pagpapatuloy sa mga balita. Kabilang ang Consular Office ng Department of Foreign Affairs o DFA sa lungsod ng Puerto Princesa ang magbubukas na ngayong araw na ito ng Lunes, May 4. Sa press statement na inilabas ng DFA dahil nasa General Community Quarantine na lang ang Palawan ay kabilang ang kanilang Consular Office sa lungsod sa mga magbubukas na nagsuspende ng operasyon mula noong March 17 sa pagsasailalim sa buong Luzon sa Enhanced Community Quarantine. Maliban sa Puerto Princesa City ay magre-resume na rin ang operasyon ng DFA Consular Offices sa Cotabato City, La Union, Legazpi City, Santiago City sa Isabela at Tuguegarao City sa Cagayan. Sa pag-resume ng operasyon ng DFA Consular Offices sa mga lugar na nasa ilalim ng GCQ katulad ng DFA Puerto Princesa City ay ipatutupad ang new normal process upang maiiwas sa mga kliyente at maging ang mga empleyado sa COVID-19. Ang mga ipinatutupad o ang mga ipatutupad na bagong proseso sa DFA Consular Offices ay ang mga sumusunod. Suspendido ang walk-in applications habang umiiral ang General Community Quarantine. Pagpapatupad ng physical distancing. Ang mga mangangailangan ng consular services kasama na ang passport issuance at renewal application ay kakailanganin ng i-schedule ang appointment via email. Hinihikayat ng mga aplikante na gumamit ng online payment at ipadeliver ang passport upang maiwasan ang physical contact. Sa mga hindi naman makakagawa nito ay maaari pa namang makipag-transact at kumuha ng passport sa DFA at Consular Office sa araw ng kanilang appointment. Ipinapayo din ng DFA sa mga aplikante na edad 60 years old pataas na itinuturing ng Department of Health na vulnerable sa COVID-19 na ipagpaliban muna ang kanilang aplikasyon sa consular services sa panahong ito. Sa mga urgent na kaso, maaari sila makipag-ugnayan sa Office of Consular Affairs ng DFA. Kasama rin sa ipatutupad ng DFA sa mga empleyado nito at sa mga kliyente ng Consular Office ang pagsasailalim sa temperature check at kailangan mayroong suot na face mask ang mga ito. Balitang Balita. Samantala, dalaw at iba pang aktibidad sa Puerto Princesa City Jail, suspendido pa rin sa panahon na ito ng General Community Quarantine. Detalye ng ulat mula kay Catherine, Austria. Suspendido pa rin ang dalaw at iba pang aktibidad sa Puerto Princesa City Jail base sa abiso ng Bureau of Jail Management o BJMP noong araw ng Biyernes bilang pagparima
sa Executive Order 2020-22 o rules for the duration of general community quarantine. Ito ay upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 sa loob ng piitan. Pinapayagan naman ng PPCJ ang paabot. Ito ay isang sistema upang matugunan pa rin ang pangangailangan ng mga PDL na nakatiit sa pasilidad. Ang pagkain, pera at iba pang pinapahintulutang maipasok kasama ang gamot ay maaari pa rin makarating sa mga dinadala gamit ang prosesong ito. Lahat ng nasabing paabot ay dadaan pa rin sa masusing proseso ng searching at inspection. Ang mga magpapaabot naman ay kailangan naka-face mask. Dahil no face mask, no paabot. Patuloy rin pinapayagan ng electronic dalaw upang patuloy na makipag-ugnayan ng mga prosesong deprived of liberty at kanilang mga mahal sa buhay sa pamamagitan ng 4 na unit of desktop computer. Patuloy pa rin ang maigpit na pagpapatupad ng social distancing sa loob ng compound ng piitang panlungsod. Inaasahan ng PPCJ ang kooperasyon at pangunawa tungo sa kaligtasan ng lahat laban sa COVID-19. Catherine, Austria, Radyo Palawenyo. Balitang Balita. Sa ating ulat sa lagay ng panahon, Balitang Panahon. dalawang weather condition ang umiiral sa bansa ngayong araw ng Lunes, May 4. Ayon sa weather update ng Pag-asa, easterlies ang umiiral sa Southern Luzon habang Intertropical Convergence Zone naman ang umiiral sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Maulap na panahon na may mga isolated thunderstorms ang mararanasan sa bahagi ng Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region dahil sa epekto ng easterlies. Makararanas naman ng magandang panahon, bahagyang maulap hanggang sa maulap na panahon ng Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon na may mga panandaliang pag-ulan o localized thunderstorms sa hapon o sa gabi. Ang bahagi naman ng Visayas ay makararanas na maulap na panahon na may kalat-kalat na pag-ulan dulot ng Intertropical Convergence Zone. Makararanas din ng maulap na panahon na may kalat-kalat na pag-ulan sa Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao dulot pa rin ng ITCZ. Habang magandang panahon naman ang mararanasan sa natitirang bahagi ng Mindanao na may posibilidad ng localized thunderstorms sa hapon o sa gabi. Walang nakataas na gale warning sa mga baybaying dagat ng bansa kaya't malayang makapaglalayag ang mga mangingisda at mga may malilit na sasakyang pandagat. Samantala, nalusaw na ang binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility kaninang alas 2 ng madaling araw. Balitang Panahon. At sumayin niyo po ang mga balitang lokal ngayong araw na ito ng Lunes, May 4, 2020. Ako po ang inyong naging tagapagbalita, Tangay, ROUEL, CARALIPIO. 8 sa East 4, Radyo Palawenyo. Ang oras, 32 minuto, makaraan ang alas 6. Mga kaganapan sa ating bansa mula Luzon, Visayas at Mindanao. Mga pangyayari sa ating bayan na dapat ninyong malaman. Ito ang Radyo Palawenyo. Balita. National News. Magandang umaga, lungsod ng Puerto Princesa at Palawan para sa ating mga balitang national. COVID-19 cases, pumalo na sa 9,223, recoveries 1,214, patay na sa 607. Headline. National Center for Mental Health may pinakamaraming health workers na infected ng COVID-19. Headline. Bilang ng Filipino sa abroad na positibo sa COVID-19, 1,751 na. Ex-Senator Jinggoy Estrada arestado dahil sa paglabag sa ECQ regulations. PNP spokesperson hinimok ang mga kapwa-pulis habaan ng pasensya ngayong ECQ. DILG nakatanggap ng mga reklamo laban sa mga officials na unfair sa pamimigay ng cash aid. 51 bilyong subsidiya sa middle class workers umarangkada. Hazard pay para sa mga barangay workers isinusulong sa Kamara. DOST nagsimula na sa clinical trial ng VCO sa COVID-19 patients. Mga Pinoy binalaan sa second wave ng COVID-19. PhilHealth tinimok na humingi ng dagdag na pondo sa Kongreso kung kulang ang budget sa COVID-19 cases. DFA Secretary Locsin binatikos ang hike sa PhilHealth contribution ng mga OFW. Physical distancing istriktong ipapatupad sa resumption ng plenary session sa Kamara. Sa mga balita sa ibayong dagat, coronavirus deaths sa buong mundo pumalo na ng 240,000 kahapon.
Japanese Prime Minister kukonsulta muna sa mga eksperto bago palawigin ang state of emergency. Singapore nagtala ng 657 na bagong kaso ng coronavirus. Sa mga balitang pampalakasan, kapalaran ng 2020 PBA season pagpapasyahan sa Agosto. Negosasyon para sa potensyal na Anthony Joshua laban kay Tyron Fury megabout nagsimula na. Ihatid natin ang mga balita pagkaraan lamang ng ilang paalala. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang paglalaro sa kasino ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magtakda ng oras at limitahan ang gasto sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline 521-0957 o bisitahin ang www.pagcor.ph/regulatory.php. Isang mensahe mula sa Pagcor. Keep it fun. Game responsibly. Kapag kumpirmadong positibo ka sa sakit na malaria, base sa resulta ng blood smear, huwag bumili ng gamot sa malaria sa tindahan. Libre ang gamot sa malaria na nagmumula sa barangay microscopies o health center. Malaria ay sugpuin. Para kontra malaria, magkabit. K. Gumamit ng kulambong LLIN o itinubog sa insecticide sa pagtulog gabi-gabi. B. Magpa-blood smear agad kahit may sinat lang kung nakatira o galing sa lugar na may malaria. T. Sumunod sa tama at maagang gamutan para sa mabilis na pagaling. Libre ito. Pumunta sa barangay microscopist o health center sa inyong lugar. Isang paalaala mula sa Philippine Shell Foundation, Malampaya Joint Venture Partners, Department of Health, Palawan Provincial Government, Puerto Princesa City Government, Kilusan Ligtas Malaria at nang himpilang ito. Mare, nakakatakot naman yung coronavirus na yan. Oo nga, hanggat maaari di muna ako mamamasyal sa mataong lugar. Ano bang sintomas ng coronavirus? Base sa Department of Health, ang karaniwang sintomas nito ay lagnat, ubot-sipon, hirap sa paghinga at iba pang problema sa daluyan ng hangin. Sa mga malulubang kaso, maaari itong maging pneumonia, acute respiratory system at pagkamatay. Dapat pala ay agarang magpakonsulta sa malapit na health facility kung may sintomas ng ubot-sipon. At mahalaga talaga maging malusog. Ang pabatid na ito ay hatid sa inyo ng Pamahalaang Lungsod ng Puerto Princesa, City Health Office at ng City Information Office. Ito ang Radyo Palawenyo. Balitang Balita National News. Pumalo na sa 9,223 ang kabuuang bilang ng confirmed COVID-19 cases sa bansa kahapon batay sa inilabas na anunsyo ng Department of Health. Sa ika-50 case bulletin ng Health Department tumalabas na may 295 individuals na naitalang bagong nagpositibo sa sakit. Meron namang 70 recoveries kaya ang total naman gumaling ay umakyat pa sa 1,214. Ito ang pinakamataas sa bilang na reported recovery sa loob ng isang araw mula April 16. Nakapagtala rin ng pinakamababang numerong reported deaths sa 4 na ngayon ay may total ng 607 na namatay. Nangunguna ang National Center for Mental Health sa mga ospital na may pinakamaraming health workers na tinamaan ng coronavirus disease sa bansa. Ayon ito sa Department of Health. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergire na may 65 healthcare staff nang nasabing paggamutan ng nakumpirmang infected ng sakit. Mula sa nasabing bilang 36 pang naka-quarantine habang 3 na ang gumaling. Bukod sa NCMH, mataas din ang naitalang bilang ng DOH sa infection sa healthcare workers ng Research Institute for Tropical Medicine at National Kidney Transplant Institute. Ilang ospital pa sa Metro Manila ang natukoy na ng Health Department na may mga kaso ng COVID-19 sa healthcare staff tulad ng East Avenue Medical Center, Mandaluyong City Medical Center, Tondo Medical Center, Amang Rodriguez Memorial Medical Center, Rizal Medical Center at Dr. Jose Fabella Memorial Hospital. Pati na rin sa mga paggamutan sa Luzon at may healthcare workers ding infected sa sakit. Kabilang ng Bataan General Hospital at Baguio General Hospital. Sa kabila nito, naghatid ng magandang balita ang DOH dahil nitong linggo raw ay lumabas ang resulta ng Ospital ng Maynila kung saan lahat ng kanilang staff ay negatibo sa COVID-19. Tiniyak ni Yusek Vergire na maayos na ipapatupad ang protocol sa mga ospital para masigurong ligtas sa mga frontliners laban sa infection ng sakit. Maabot na
Isa sa 30 health workers ang binawian ng buhay dahil sa COVID-19 ayon sa Philippine Medical Association. Dahil dito inirekomenda ni PMA President Dr. Jose Santiago na bigyan ng early testing at treatment sa mga health workers dahil exposed sa mga ito sa virus habang naka-duty. Rekomendasyon nito ni Santiago sa kabila ng bumubuting supply ng personal protective equipment para sa mga health workers. Para matiyak na hindi kaagad maubos ang kanilang supply na PPE, sinabi ni Santiago na may sistema silang striktong sinusunod. Sa ngayon, patuloy pa rin anyang tumatanggap ng mga health worker volunteers sa mga ospital. Sa kabila ng karagdagang manpower, sinabi ni Santiago na nagpapatupad ng skeletal workforce sa mga ospital upang sa gayon mabigyan naman ng pagkakataon ng mga health workers na makapagpahinga. Nadagdagan ng 10 ang bilang ng mga Pilipino na apektado ng COVID-19 sa ibang bansa. Sa datos ng DFA, hanggang May 3, nasa 1,751 na overseas Filipinos ang kumpirmadong positibo sa COVID-19 sa 46 na bansa at rehiyon. Sa nasabing bilang, 1,070 ang patuloy na nagpapagamot sa iba't ibang ospital. Ayon sa DFA, 471 naman ang nakarecover sa nakakahawang sakit o na-discharge na sa ospital. Tatlo pang nasawi kung kaya 210 na ang bilang ng Pinoy abroad na pumanaw dahil sa COVID-19. Pinakamarami ang naitalang confirmed COVID-19 positive na ROUEL sa bahagi ng Europe na 522 na kaso. Sumunod dito ang Amerika sa 488 confirmed COVID-19 positive cases at nasa 373 naman ang kaso ng Asia Pacific region at 368 sa Middle East, Africa. Inaresto ng mga pulis si San Juan City si dating Senator Jinggoy Estrada dahil sa sinasabing paglabag nito sa protocols ng Enhanced Community Quarantine. Batay sa lumabas sa impormasyon na sa gitna ng pamamahagi ng relief goods sa lungsod ang dating mambabatas nang arestuhin ito ng mga pulis. Ayon kay San Juan City Mayor Francis Zamora, inisyatibo ng pulisya ang pag-aresto kay Estrada. Nilabag daw kasi nito ang quarantine regulations sa mamahagi ng relief goods kahit walang quarantine pass at clearance mula sa local government unit. Iginit naman ng dating senador na nakasuot siya ng face mask at personal protective equipment sa gitna ng aktibidad. Pero dagdag ni Zamora, hindi nasunod ang social distancing sa gitna ng pamamahagi ni Estrada ng relief goods. Sa ngayon, umareglo na raw sa istasyon ng pulis ang tatay ng dating senador na si dating Pangulong Joseph Estrada. Umapila ng pangunawa sa publiko si PNP spokesperson Brigadier General Bernard Banac kasunod ng mga balita hinggil sa komprontasyon kamakailan sa pagitan ng mga pulis at sibilyan. Sa isang panayam sinabi o binigang diin ni Banac na ginagawa lamang ng pulisya ang kanilang trabaho sa gitna ng umiiral na ECQ. Pero pinaaalalahanan nito mga kapwa-pulis sa palaging pairani ng maximum tolerance sa pagganap ng kanilang tungkulin. Naunang nagpahayag ng kanilang pagkabahala ang Higher Commission on Human Rights ng United Nations hinggil sa highly militarized response ng pamahalaan laban sa mga lumalabag sa ECQ. Kamakailan lang kumalat sa social media ang video kung saan nagkainita ng isang police officer at foreigner na umunay paglabag nito sa ECQ protocol sa Makati City. Sinubukan pang arestuhin ni Police Senior Master Sergeant Roland Von Mandrona si Javier Para, pero pumalag dito ang naturang dayuhan. Bukod dito, binaril patay ng isang police si retired Army Corporal Winston Ragos sa isang quarantine checkpoint sa Quezon City. Niresolba na raw ng DILG ang mga reklamo tungkol sa ilang opisyal na inuuna ang kanilang kamag-anak sa pamamahagi ng benepisyo sa ilalim ng Social Amelioration Program. Ang kay Interior Undersecretary Martin Dino, tinatayang nasa 2,000 na reklamo na raw ang natanggap ng kanilang tanggapan mula nang ipatupad ang nasabing programa ng DSWD. Bukod sa pagbibigay ng prioridad sa kamag-anak, may mga ipinadalang reklamo rin daw sa DILG kaugnay ng paniningil ng 2,000 processing fee. Pati na ang hindi updated na listahan sa mga residente ng ilang barangay na nakabase pa sa 2015 census. Apektado tuloy yung mga bagong lipat sa mga lugar na walang updated na listahan ng mga residente. Sa ilalim ng SAP target na bigyan ng tulong pinansyal na tinatayang 18,000 low-income families na apektado ng COVID-19 crisis.
Inumpisa na ng DOF o Department of Finance sa pamamahagi ng 5,000 hanggang 8,000 subsidiya sa mga middle class workers sa mga maliliit na negosyo na nawalan ng trabaho ngayong panahon ng pandemya. Sinabi ni Finance Assistant Secretary Tony Lambino na naipamahagi na mga tulong pinansyal na bahagi ng 51 bilyong pondo sa mga bank accounts at sa remittance. Magtutuloy-tuloy ito hanggang May 15 na unang tranche habang ang ikalawang tranche mula May 16 hanggang May 31. Pinanamig naman ng DOF ang aplikasyon para sa Small Business Wage Subsidy Program hanggang May 8. Samantala gagarantiyahan din ng DOF ang loan sa mga micro at small medium enterprises para maengganyo ang mga bangko na magpautang kapag natapos ang pandemya. Kung hindi mababayaran ng gandang utang, may sovereign guarantee ang naturang utang ayon kay Lambino. Nakatakdang maglabas ang implementing rules and regulations ng Philippine Guarantee Corporation sa naturang programa. Ihahatid natin ang iba pang mga balita pagkaraan lamang ng ilang paalala. 8 sa East 4, Radyo Palawenyo. 15 minuto bago mag alas 7. Andre Paras po sa Palawan Express. Pera padala, mura, mabilis, walang kuskus palungos. Sa Palawan Express. Andre Paras po sa Palawan Pawn Shop. Matatag, maasahan o pagkakatiwalaan. Ikaw ang number 1 sa Palawan Pawn Shop. Nanlalabo ba ang inyong mga mata at hirap magbasa? Well, magtungo sa Acevedo Optical Clinic. Acevedo Optical Clinic may kompleto at modernong refraction at optical laboratory. Subok at pinagkakatiwalaan ng mga Palawenyo. Acevedo Optical Clinic matatagpuan sa Bunoan Street, Puerto Princesa City, owned and managed by Dr. Romeo Acevedo. Acevedo Optical Clinic, there is always one in your neighborhood. See better, look better. Ang Acevedo Optical Clinic branch ay matatagpuan sa Tiansoy Go Road, tapat ng bus terminal, Barangay San Jose, Puerto Princesa City, under the management of Dr. Jerome Acevedo. Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng 14 na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Ito ang Radyo Palawenyo. Balitang Balita National News. Isusulong ni bagong henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera na mabigyan ng hazard pay ang mga barangay workers sa tuwing mayroong state of emergency. Ayon kay Herrera, maghahain siya ng panukalang batas ukol dito bilang tulong na rin sa mga barangay health workers na nakaharap sa peligro na kaakibat ng kanilang trabaho. Inspirasyon niya rito ang administrative order ni Pangulong Duterte na nagbibigay ng 500 daily hazard pay sa mga government workers na nagtatrabaho sa gitna ng quarantine period. Nauna nang inihayag ni Herrera ang House Bill 5846 na naglalayong namang taasan ang honorarium at Christmas incentive sa mga barangay officials sa pamamagitan ng pag-amyenda ng probisyon na nakapaloob sa 29-year-old na local government code. Sa ilalim ng LGC, ang mga barangay officials ay nakakatanggap lamang ng honorarium sa tindi buwanang sahod. Sa ngayon, naabot lamang sa 1,000 pisong honorarium na natatanggap ng mga barangay chairman, habang ang councilor, treasurer at secretary nakakatanggap lamang ng 600 pesos. Subalit ang naturang mahahalaga ay mga nilamang mabago depende sa availability ng pondo. Nagsimula na nitong Sabado ang DOST sa clinical trial nito sa virgin coconut oil bilang agent laban sa virus na COVID-19. Ang DOST Secretary Fortunato de la Peña, may 6 na pasyente na mula sa partner ng kagawaran na Santa Rosa Community Hospital sa Laguna ang nagpahayag na sumali sa nasabing trial. Target daw sana ng ahensya na maisa-ilalim sa clinical trial ang 70 pasyente, kung saan kalahati sa kanila ay bibigyan ng VCO treatment. Sa loob ng 28
araw hahaluan ng VCO ang pagkain ng mga pasyente kasali sa trial. Ang Food and Nutrition Research Institute ang nakatalaga sa pamamahagi ng pagkain sa mga pasyente, habang ang Philippine Coconut Authority ang magsusupply ng unbranded VCO. 3 beses din silang kukunan ng dugo ang mga participants ng trial para makita kung nagkaroon ng mabuti o hindi magandang reaksyon ang VCO. Ang nasabing trial ay bunga na raw ng approval ng Ethics Board. Binalaan ni Interior Secretary Eduardo Año ang publiko na patuloy na sumunod sa mga polisiya laban sa COVID-19 at sa new normal sa sandaling tuluyan ng alisin ng lockdown upang maiwasan ang second wave ng nakamamatay ng coronavirus. Ayon kay Año, ayaw nilang matulad ang Pilipinas sa ibang bansa na muling dumaranas ng pagtaas sa mga kaso ng COVID matapos na kaagad matanggal ang lockdown. Gitang kalihimalagang factor ng behavior o pag-uugali ng mga mamamayan sa desisyon kung aalisin na ba o hindi ang enhanced community quarantine at general community quarantine. Dahil dito matutukoy ang magiging patuloy pa rin ang pagkalat ng virus. Anya pa nakasalanay sa mga mamamayan kung maiiwasan ba ng Pilipinas sa second wave ng virus o hindi. Tinukoy pa ni Anyo ang naganap sa Singapore na nag-akalang tagumpay na nilang nasugpo ang virus, ngunit ngayon ay biglang tumaas ang kaso ng sakit sa kanilang bansa. Dapat nang masanay ang mga mamamayan sa new normal, gaya ng regular na pagsusot ng face mask, pagkakaroon ng physical distancing at palagiang paghuhugas ng kamay hanggang sa makatuklas na ng lunas sa sakit ang mga eksperto. Pinimok ni Quezon City Representative Precious Castelo ang PhilHealth na humingi ng pera sa Kongreso kung kinukulang na ito ng pondo para sa COVID-19 cases. Sa isang statement, binigyan din ni Castelo na mahalagang mayroong sapat na pondo ang health insurance program ng gobyerno para sa hospitalization at treatment ng mga COVID-19 patients. Ang kailangan namang anyang gawin ng PhilHealth ay itala kung magkano ang kakailanganin nito para ngayong taon at magsumiti ng request sa Kongreso para sa karagdagang pondo na kailangan ng ahensya. Nabatid na ngayong taon 71.3 billion subsidy ang inilaan ng lehislatura para sa PhilHealth ngayong taon. Pinatiko si Foreign Affairs Secretary Ted Locsin Jr. ng Philippine Health Insurance Corporation dahil sa hakbang nitong pataasin ang kontribusyon ng mga Pinoy overseas worker. Ayon kay Secretary Locsin, hindi naman mapapakinabangan ng mga OFW ang increase sa 3.0% contribution sa kanilang premium payments. Tila katumbas na raw ito ng income tax sa dagdag kalbaryo pa sa mga Pilipinong manggagawa sa ibang bansa. Hirit pa ng opisyal bakit hindi nalang pagtuunan ng pansin ang pagbibigay tulong sa mga OFW na nagkakaproblema imbis na dagdagan ng singil sa mga ito. Batay sa anunsyo ng PhilHealth, inaatasan itong takpasan at ibayad bilang kontribusyon ang 3% ng sahod ng mga OFW na may monthly income na 10 hanggang 60,000 piso. Itutuloy ng Kamara ang resumption ng kanilang plenary session ngayong araw sa gitna ng umiiral na enhanced community quarantine sa Metro Manila. Pero base sa guidelines inilabas ang Office of the House Secretary General, 25 kongresista lamang ang papayagang maging physical presence sa plenary session, habang ang ibang kongresista ay makikibahagi na lamang sa pamamagitan ng video conferencing. Istriktong ipapatupad ang physical distancing sa mga personal na dadalo sa plenary session, kung saan nilimbitahan ng physical interaction sa pagitan ng mga kongresista, empleyado at guest. Sa oras na mag-resume ng plenary session mamayang alas 3 ng hapon, 25 lamang sa 302 na mga kongresista at hindi hihigit sa 25 House Secretaries, employees, media personnel at guests ang papayagan sa loob ng session hall. Sina House Majority Leader Martin Romualdez at Minority Leader Benny Abante Jr. ang siyang pipili kung sinong mga kapwa kongresista lang ang papayagan maging physically present sa session. Binalaan ni Solicitor General Jose Calida ang National Telecommunications Commission sa pagbibigay ng provisional authority to operate para sa ABS-CBN Corporation at affiliate ABS-CBN Convergence Incorporated. Payag ito ni Calida isang araw bago tuluyang mapaso ang prangkisa ng ABS-CBN Corporation. Sa oras anyang bigyan ng provisional authority ng NTC Commissioners ng ABS-CBN na walang congressional franchise, maaring maharap ang mga ito sa reklamong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Malinaw anyang nakasaad sa ilalim ng saligang batas sa tanging ang Kongreso lamang ang may kapangyarihan sa pagkawad ng prangkisa sa mga public utilities tulad ng broadcasting companies para sila ay makapag-operate sa bansa.
Nakiisa ang palasyo ng Malacanang sa mga kagawad ng media sa Pilipinas at sa buong mundo sa paggunita ng World Press Freedom Day kahapon. Ayon kay Presidential Communications Operations Office Chief Secretary Martin Andanar, mahalagang papel na ginagampanan ng malayang pamamahayag sa bansa. Ayon kay Andanar, malaki ang naitulong ng media sa pagpapaabot ng mensahe sa taong bayan sa kasalukuyang krisis na pangkalusugan dahil sa COVID-19. Tiniyak pa ni Andanar ang patuloy na pagsusubikapan ng administrasyon ni Pangulong Duterte na pangalagaan ng kapakanan ng mga kagawad ng media gaya ng Freedom of Information, Presidential Task Force on Media Security at ang expanded SOTOLO na nangangalaga sa kapakanan ng media workers. Ipinapanalangin anya ng palasyo ang kaligtasan ng mga kagawad ng media, lalo na ang mga media workers na nagsisilbing frontliners at nagko-cover sa COVID-19 pandemic. Ipinasususpende muna ng Civil Aviation Authority ang biyahe ng eroplano sa ilang paliparan sa bansa simula noong May 3 o kahapon. Batay sila ba sa notice to airmen ng CAAP, nakasada tatagal ng 1 linggong suspensyon ng parehong domestic at international passenger at commercial flights na palabas at papasok ng bansa. Kabilang sa mga paliparan na sakop ng suspension ay ang Ninoy Aquino International Airport, Davao International Airport, Clark International Airport, Iloilo International Airport, Mactan Cebu International Airport, Zamboanga International Airport, Calibo, Lawag at Puerto Princesa International Airport. Ayon sa kapangisyuan sang nota, may alinsunod sa request ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. sa Department of Transportation. Ang pahihintulutan ng muna ng ahensya ng flights ay ang mga cargo, sweeper, medical utility at maintenance flights. Sa mga balita sa ibayong dagat, Balita sa ibayong inabutan ng dagat. halos 240,231 katawang namatay sa buong mundo dahil sa COVID-19. 85% sa mga nasawi ay mula sa Europe at Estados Unidos. Sa kasalukuyan ay merong 3,371,435 coronavirus cases sa buong mundo. Pinakamatinding naapektuhan ng kontinente ng Europa dahil nasa 141,475 katao ang naitalang namatay mula sa 1,516,635 na kaso ng virus. Ikukonsulto muna sa mga eksperto ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe kung papalawigin pa ng national state of emergency ng hanggang May 31. Nakadakdang talakay ng kadagdagang hakbang kung paano mapigilan ang pagkalat ng novel coronavirus sa kanilang bansa. Nakadakda kasing magtapos ang kasalukuyang state of emergency sa Miyerkules. Maguguntang meron ng mahigit 15,000 na nadapuan at mahigit 500 na ang nasawi matapos dapuan ng virus. Nagtala ng panibagong 657 na coronavirus infections ang Singapore. Karamihan anya sa mga bagong infections ay pamang mga foreign workers na naninirahan sa mga dormitories. Kabilang sa mga bagong kaso ay 10 Singaporean o mga permanent residents, habang 626 na kaso ay mga foreign workers. Naitala na rin ng Health Ministry ang kauna-unahang pagkasawi na isang 86-year-old na babaeng Singaporean. Mas tumindi pa ang tensyon sa pagitan ng North at South Korea matapos magkaroon ng palitan ng putok ng baril mula sa dalawang kampo. Kasunod ito ng muling pagpapakita sa publiko ni North Korean leader Kim Jong-un na unang nabalitang nasa malubhang kalagayan. Sinilabas sa payag ng South Korea's Joint Chief of Staff na kung alas 7:41 ng umaga nang sunod-sunod na paputukan ng North Korean Guard Post ang South na matatagpuan sa demilitarized zone. Kagad namang pinaputukan din ng South Korea ang North Korea. Kaugnay nito ay nilinaw ng JCS na walang naitalang sugatan sa naturang insidente. Nasa 46 katawang patay matapos ang naganap na riot sa loob ng Los Llanos Penitentiary sa Portuguesa, Venezuela. Naganap ang insidente dahil sa tangkang pagtangkas ng ilang mga preso kung saan ilang katao rin ang nasugatan. Sinabi ni National Assembly Representative for Portuguesa Maria Beatriz Martina na nagkaroon ng pagsabog na granada bago ang nasabing tangkang pagtakas, kabilang sa mga nasugatan ng prison director na si Carlos Toro.
Sa mga balitang pampalakasan, Balitang itinakda ng Pampalakasan. PBA sa buwan ng Agosto ang paglalabas na ng pasya tungkol sa magiging kapalaran ng 2020 season na sinuspende dahil sa coronavirus pandemic. Ayon kay PBA Commissioner Willie Marshall, itong napagkasunduan sa pulong ng board nitong Sabado kung saan natalakay din ang magiging plano ng liga sa nalalabing bahagi ng panahon o ng taon. Ay kinukonsidera na rin anya nilang tuluyang pagkansela sa season depende sa magiging sitwasyon. Inamin din ni Marshall na malabo na raw ang tsansa na magkaroon pa ng 2 conference season kasunod ng desisyon ng gobyerno na palawigin pa ang enhanced community quarantine. Tuloy ngayon ang mga negosasyon para sa nilulutong blockbuster heavyweight title unification fight sa pagitan ng mga kampiyon na sina Tyson Fury at Anthony Joshua. Nakikipag-usap na raw ang kinatawan ng magkabilang panig sa mga bansang interesado na i-host ang boxing showdown upang linawin kung magkano ang posibleng kitain ng naturang banggaan. Pero ayon sa promoter ni Joshua na si Eddie Hearn, tinatalakay na raw nila ngayon kung paano mangyayari ang mga laban para sa lahat ng mga heavyweight belts. Ilan sa mga nanggayag ng kanilang interest ng Saudi Arabia na siya ring nag-host sa rematch win ni Joshua kontra kay Andy Ruiz Jr. noong Disyembre. Nakatakda namang harapin muli ni Fury si Deontay Wilder para sa isang trilogy, ngunit ipinagpaliban ito dahil sa coronavirus pandemic. At yan ang ating mga balita. Ako po ang inyong nakasama, Catherine Austria. Kayo ay nakikinig sa Radyo Panawenyo, DZIP 864 sa inyong talapitan. Hatid ng iTransmission Incorporated. Naninindigan sa katotohanan.